Tuh. Setelah ang pinit gue, nantohin mo na tayo. Mamasok ka juga krep. Ang sulit ka kurang. Tuh. Setelah ang pinit gue, nantohin mo na tayo. Mamasok ka juga krep. Ang sulit ka kurang mula kanta. Cok. Come on. Ang sulit ka kurang mula kanta. Cok. Nästan kopp in dina muffit. Hängst du rulla? Tuh.